Hi! Good afternoon! Say hi mga ka-friendship! Ang ako mga gwapa yung nagagandahan mga kusinera ng aming event for tonight. Could you imagine I am the first honor of the birthday celebration? Nakakahiya. Peter is the first honor. Peter is the first honor and I am with honors kasi sabi nga, hurry up, come here, we're going to start. And when I arrived, nako, planga. Kaya dito muna ako sa kitchen ng aking friendship. Siya po ang aking ka-friendship na si Bebe. At ito si Arlen. At yan naman si Glyza. Ate Glyza, kaway-kaway. At mayroon po kaming isang customer. Nandito po tayo ngayon sa KNG Kellan's Cuisine. And we accept order. Nagluluto po kami ngayon na Fried chicken. fried chicken with sesame seeds, ginkgo biloba, and L-carnitine with lactobacillus. Ganyan kasarap ang ingredients. Kaya bumili na kayo. Itutour ko muna kayo sa aming venue. Sige, bye na mga ka-friendship. Mag-bye naman kayo dyan. Pwede mo sila doon para makita. Ayaw nilang mag-bye kasi busy sila. Bye! Lalabas na po tayo sa kitchen. At ang unang-una nyo pong makikita for this afternoon ay ang napakagandang residence ng Elmido family. Yes! Tama po. The Elmido's Residence. At ito po ang housing ng aming Municipal Vice Mayor Vice Mayor Felipe Elmido Sr. Ito lang naman ang kanilang garden. Diba? Napakaganda. At sosyal sila. Yung kanilang shower ay nasa lupa, umiikot-ikot lang. Social ang shower. Kasi ito ang aming first honor for this afternoon, kaya nakaingon dyan may magsugod ka alas 4. Si Peter! Siya ang first honor sa birthday nga among tambungan for this afternoon. I am with honors from Sambuanguita Science High School. Madlog siya kay siya may first honor. We're not expecting nga unya pa dining kaon ani makaulaw biya po kay usahay no kanang kay invite magud ko alas 4 magud ko no unya no gasugod na di ay. And it's my beautiful friend Pasita. She is single and she's looking for a partner in life. Virgin of virgin. Busy akong amega. Muna ako mga kauban sa events katong kasagsagan pa ng events. At sa likod ng residence ng mga Elmido, makikita nyo ang mga napakaraming sofa. Ang bahay na puro sofa. At ito meron silang, hindi ko kilala yung mga car. Basta mayayaman may mga car. Meron din akong mga ganyan sa amin. At dito pa kami magse-celebrate ng birthday ng aming napakagandang choir, conductor, conductress, conductor. Siya na po lahat-lahat. Wala ko ka-adtos birthday ni Dia D. Actually, I was invited sa iyang birthday pero wala ko ka-adto kay I was busy and my schedule is complicated. This is my beautiful friend. She's a teacher and she's in love. And this is Eva. Galing pa po siya sa Mars. Kararating po lang. Kararating lang namin galing Mars. So we will document this very precious moment. Darating din kami dyan. Ito ay tawag nating 1 by 1. This is Auntie Marvel. She is the secretary of our church. National Defense. Saint Isidore the Farmer Parish, from arrival to the world, which means newborn to boreal.
She is the record title holder kasi siya po ang secretary ni Father. Okay. Ayan po yung cake ni Madam. 1-year-old. 1-year-old cake ni Ma'am In. 1-year-old. Kita mo na ditong lugar kayo na mga grupo ng mga mayayaman. Arira ko diri sa Arira ko this lechon. Hindi pa po nabuksan ang lechon pero later yan po ang kakainin namin. Musta mo panambog ani sa kinahanglan jud nga ang inyong mga lusartan, mga pang high blood, mga pang uric, gitumar na gyud ninyo kay this is a celebration of kaya edad ni Manggal. How old is si Madam? 1-year-old. Based on the church record, 1-year-old pa po si Madam. At eto po yung mga later, yung kakainin namin lumpia. Sweet and sour, mahal yan sa Tiangge. Humba, may humba. Pero kaya may mahal, stress kaya. She's looking for a partner. Gusto niya po yung mga may muscle. She loves construction worker. Ayan po ang gusto ni Arlene. At ito po ang aming kitchenamics. Si Tidada. Last video nang doon po si Tidada kasi magaling po siyang magluto at mag-prepare ng mga food. Ayan. And she's looking for a partner. Na magluto sa kitchen. So, ano ito atong birthday celebrator. Isang grupo po sila, visitors from Valencia. Pero wag po tayong lalapit kasi baka magpakamalan po tayong hold-upper. Very big residence of the Elmido family. Pwede po kayo mag-party. Hi, Mrs. Bridges. Welcome to the municipality of Sambuangita. That is Mrs. Bridges from municipality of Valencia. She loves collecting flowers and she loves dancing. Physically fit and very young at her age. But she is not the birthday celebrator. Yan pong naka-white si Ma'am In. Yan pong aming birthday celebrator at the age of 1. Young and vibrant, very able, capable, no hospital record. No hospital record. That is something that we can be proud of. Because according to her, singing is the best medicine. Yes, diba? She is a conductor, a doctor by profession, a conductor at the same time. Ano na siya sikreto? Kailangan nating malaman ang sikreto ni Madam In. Long live ni Madam In. And dili kay tigkaon si Ma'am In og makulamunggay. As far as I know, mukhaon na siya kung siyang ganahan. Mo nang take note, ayaw kay mo sigpa-check up og doktor kay tagaan mog daghang sakit. Oh, and that's Mrs. Graven, Mrs. Sima Franca. So this is a combination of the universal solvent. Sila po ang mga pillars dito sa Sambuangita. Mga kusgan nga mga apelyido. Of course, with social distancing kasi alam mo naman, at the age of 60 plus cannot be. Ay. So ako na i-post unya pero kay nauna man mi blessed to your tito. Ginukugulang na guday ko. Ari ko mo tingos mga batanon, oh. Mga hamis kay mga pamanit pero deep inside hungry. ang to galos pa na ang mga tungol. So ano dyan ang kinabuhi, no? Kung naay mga invitation, go lang ng go. Masalbar ang mga sugnod, ang mga shilling. Hindi nyo magagamit yung mga shilling. So kung may mag-birthday diha, no? Kung namin okasyon, 9 days prayer, 40 dias, pamalandong, birthday, bunyag,
don't you forget to invite me. Willing lang po akong pumunta. Many are wondering, anong kabaludyo ko sa mga schedule sa birthday? Why? Because the secretary of our parish church, St. Isidro the Farmer Parish, siya po ang tagalista ng bagong kapanganakan at mga dead on arrival. Kaya memorize ko po ang lahat ng schedule ng mga birthday ninyo. Don't you dare me. Mga death anniversary, last day, katapusan ikasiyam nga pangadyo, mga prayer service, kasaulugan din ng lubong pagkaugma, 40 dias, pamalandong. Tanon memorize gyud nagko. So, Nasa nang gatinga. Basta nang gatinga pa kay napud mi kuan. Hilog. Hilog. So Peter is the first honor. I am the second honor and they are the weed honors. Murag 76, 75. 75 mo to last time. Last one. So 76. Alas na may peer siya. Budlay ning butol tag numero sa kay ang 75 dugangag usagalibog na yun. Well, anyway, thank you so much for watching. I will continue later. I-document ko naman yung kung pakanon ko, kung tagaan ko plato, kung dili wala na pud may makita nga video. Dito si Auntie Tess. Diba? Kabalo ka ngayon ang siya diri kay she belong, the color belongs. From chair to table cover. So kung maadto mag-birthday, make sure to wear the safest outfit. Something white, something floral, para dili kay ka mabilong. Maalaan niya kang table napkin. Or chair cover, no? Inahining mga as among mga iyaano mga batanon sila. Usaki ng sikretos kinabuhi. Di ba? Tanawas ma'am ko. Di ba? In love. Murag si Peter may na-stress. Kaya ganihan na siya pinaabot. Gatuon siya sa'yo ang birthday. On time. But don't you worry if you are late because there's a saying that it's better late than hangry. Yeah. Thank you so much for watching. Don't you forget to subscribe and click notification. Bye-bye. Happy 76th birthday to our dear Ma'am In.